Okay, review ulit tayo for your coming civil service exam. And now, paragraph organization naman tayo dahil marami pong ganito na lumalabas sa exam. And take note, ang kalaban po natin during exam ay walang iba kundi yung oras. So ituturo ko po sa inyo kung paano mapapabilis para malaman po natin yung sagot pag mga ganitong problem. At paragraph organization ay time-consuming po talaga. Okay? Okay. So pag ganitong mga problem, ang una pong ginagawa ay tinitingnan ko na agad yung choices. Dahil time-consuming po talaga pag paragraph organization. At pag may nakita po kayong doble, okay, sa choices, doble-doble yung una niya, dun na po ako nagsisimula. Mapapansin nyo dito sa choices B and C, ayan. So, una agad yung letter C. So, na doble. At ganun po agad yung ginagawa ko. At tinitingnan ko at kinukuha ko agad yung topic sentence. Okay? Ano nga ba yung topic sentence? Meaning, yung introduction ng paragraph. At mag-stand alone po siya. In letter C, tignan po natin kung ito nga po yung topic sentence. Letter C, the life of working students is not easy. Okay. So, possible po siya na maging topic sentence natin at maging introduction. So, pag nakuha na po ninyo yun, okay, ignore na lang po natin yung ibang choices para makapag-focus na lang po tayo dito sa letter B and C. Okay? So, susunod, tingnan natin kung related ba yung topic sentence sa susunod na letter. In letter B, ayan, susunod ay A. And letter C, susunod ay D. Okay? So, dito, sa choices B, tingnan natin kung related nga yung A dun sa C. After work hours, they do not go home to rest. They have to attend classes. So, mapapansin natin, possible siya na relate dito sa letter C. Okay? Dito naman sa letter C na choices, ang susunod ay D. Ayan. They have to work doubly hard to pass their subjects. Okay? So, pag ako ang tatanungin, mas relate po siya dito sa letter A. Therefore, the answer is letter B. Okay? I hope you got this one and follow for more tips, tricks, and tutorials for your coming exam. God bless.